Hello mga ka-chicks! So for today's video, may bago na naman po tayong gagawin, which is homemade pandesal. So guys, kung bago pala kayo sa channel na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Para mas ma-update pa kayo sa iba pa naming video, click nyo na rin yung bell button. Okay? Let's start! So guys, ito yung ating mga gagamitin ingredients. Flour, sugar, salt, sugar ulit, tapos yeast, egg yolk, oil, warm water, at extra flour para sa kneading natin, okay? So guys, let's start! So una, kunin natin yung warm water natin. Then ilagay natin yung ating yeast. Yan, dapat pa warm yung water natin. And add na rin natin yung ating sugar. So yung complete recipe nito or complete na sukat, ilalagay ko na lang po sa description box, okay? So haluin natin siya. And set aside natin siya for 5 to 7 minutes. Hanggang sa mag-bloom po yung ating yeast mixture, okay? So set aside lang natin siya. Proceed tayo sa ating dough. So guys, sa isang mangkok, ilagay natin yung harina, asukal at asin, and then i-mix natin yan hanggang sa mag-blend lahat ng dry ingredients natin. And after nyan, maglagay tayo ng ano sa gitna. Then, pwede na nating ilagay ang ating pinabloom na yeast mixture, okay? And then, pwede na rin nating ilagay ang ating egg yolk at oil. And after nyan, i-mix lang ulit natin siya hanggang sa maging dough na siya or sticky dough yung kakalabasan niya. So guys, disclaimer lang, yung mga recipe po dyan, yung mga ingredients dyan, is nakuha ko siya sa isang video kasi nagsesearch ako kung paano gumawa ng homemade pandesal at nakuha ko yan dun sa isang channel. So nakalimutan ko kasi yung pangalan, siguro kung makita ko, pwede ko siyang ilagay. Or basta thank you dun sa nakuhanan ko ng recipe na yan. Super thank you kasi natuto akong gumawa ng homemade pandesal. So yan, kung mapapansin natin, sticky ang ating dough. So pwede na yan, basta mamix nyo na maayos. And after that, kumuha ko ng isang tray. Then, nilagyan ko siya ng harina para dyan tayo magninid. Kasi wala naman tayong table dito sa bahay, no? Wala tayong table na pwede nating pagmasahan. So, yan. Ilagay natin dyan yung ating sticky dough. At syempre, dahil sticky yan, malamang didikit yan sa kamay nyo pagka nagmamasa kayo. So, kailangan pa rin natin ng extra mga harina para habang nagmamasa tayo, pwede tayo maglagay nyan. Para hindi dumikit ng dumikit sa ating mga kamay yung ating dough. So, yan. Masa lang ng masa. At hanggat pansin nyo na sticky pa rin ang ating dough or dumidikit sa mga kamay nyo, mag-add lang po tayo ng harina. Ayan, hanggang sa maging smooth na siya at madali na siya ang masahin. At guys, mamasahin nyo yan ng 8 minutes. Siguro sa first 1 to 4 minutes, medyo sticky talaga yung dough natin. Pero mawawala din yan the more na maglalagay tayo ng ating harina. Okay, so yan, medyo nawawala na yung pagka-sticky niya. Yan, kapag smooth na yung ating dough, pwede na natin siyang iparest. So, gawin nyo siyang bola at ilagay ulit sa mangkok na may mantika or oil or butter kung ano man gusto nyo. Then, doon natin siya ilagay. Pagkalagay niyan, pwede rin tayo magbudbud ng konting harina. At syempre, kung may cling wrap kayo, i-cover niyo siya ng cling wrap. Kung wala naman, pwedeng ito. Ayan, plastic bag. Basta malinis ha. Kasi syempre, pagkain yan. And, ipaparest natin siya ng 1.5 hour sa room temperature. Kung saan yung hindi malamig na lugar sa bahay nyo. Okay, then wait natin siyang
mag-double in size. And after 1.5 hours, ayan na siya. So, buksan natin. At kung mapapansin nyo, nag-double yung size ng ating dough. And after that, masahin ulit natin siya ng 1 more minute. Okay, syempre, same procedure, maglagay ng harina para hindi masyadong dumikit. Make sure din na yung pagmamasahan nyo, nilinis nyo muna ha. So yan, kung mapapansin nyo, elastic na siya. Kahit inihila mo, hindi na sila naghihiwa-hiwalay. Ayan, continue lang hanggang sa matapos yung 1 minute. So ayan, naglagay ako ng breadcrumbs. Tapos, i-form ko na siya into log. Or yung parang mahabang, ano, ganun. Basta, hindi ko lang tawag doon. So, yan, binabaston ko siya. Yan yung ginagawa nung sa trabaho ko dati, yung mga baker namin. Kasi nag-work ako sa Pande, Manila. So, nakikita ko yan. Iniikot-ikot nila yan. Yan, ganyan. Then, pwede na natin siyang i-cut into pieces. Siyempre. Then, siyempre, maglalagay tayong breadcrumbs. Kasi ang pandesal may breadcrumbs. Para iwas dikit din dun sa ating panghiwa or pangkat. So ayan, continue lang. At pag nahiwa nyo na, pwede na kayong maglagay ng filling na cheese. Ganyan gawin nyo. Kung ayaw nyo may cheese, pwede na yon. Yung pagkakat nyo, pwede na yon. Ganyan. So, gumawa po ako dyan ng may cheese at merong walang cheese. Hinati ko lang siya kasi nakabuo yata ako ng 10 pieces dun sa pandesal na kinat natin kanina. Siyempre, lalagyan nyo pa rin siya ng breadcrumbs. Okay, okay. At ilagay na natin siya sa ating pan. Gumamit ako ng, ano ba ang tawag dyan? Spring pan. Kasi wala naman tayong oven, so gagamit tayo ng, ano, sa kawali lang natin siya lulutuin. So, yan, hilera nyo lang. Make sure na may mga space para pag umalsa siya, bongga na, yan. Magdagdag pa tayo ng breadcrumbs. At syempre, after nyan, kailangan pa rin natin yan paalsahin ulit. So, tatakpan ulit natin siya ng plastic na ginamit natin kanina. Ayan, at ipaparest ulit natin siya ng 10 to 15 minutes. So, ayan na, guys. After ng 10 to 15 minutes, pwede na natin siya iluto. So, gagamit tayo ng kawali at painitin natin niya ng 5 minutes. So, ayan, pag umuusok na. Talagang inantay umuusok. Pag ganyan na, mainit na, pwede na natin ilagay ang ating pandesal. At intayin natin siya ng 10 to 15 minutes ulit. Siyempre, dapat ano lang yan, ah, medyo low fire lang, low to medium fire. So, ayan, kung mapapansin nyo, after 15 minutes, luto na po ang ating pandesal. Pero, maputi yung ibabaw niya, diba? Kasi nga, hindi naman tayo oven eh. So, balik na rin lang natin konti. Ayan, yung nasa gitna po, medyo na-toasted. Siyempre, nasa gitna kasi. Ayan, binaliktad ko lang siya. And, mag-iintay ulit ako ng 5 minutes. Babalikan natin yan, then luto na. Ayan. Super na excited ako kasi habang binabaliktad ko yung nararamdaman ko yung malambot. So ngayon, titikman natin kung lasang pandesal ba siya. Siyempre may cheese ang kuhanin natin. Okay. Ito sa inyo, yun ang lambot. Hindi ko alam kung ito may cheese, pero try natin. Gusto ko yung ganito yan. So ayan. Ito ba yung may cheese? Ang bayan, ito yung walang cheese. Ayun, guys. Ito yung ba yan? Homemade pandesal! Tikman natin. Up!
ko na yata ito. Dahil gagawin namin ito pang merienda ng kasama ko. Ni Kuya Bads. Comment and subscribe sa channel ko and click nyo na rin yung bell button para mas ma-update pa kayo sa iba ko pang